Channel of Blessing. Channel of Blessing. Ang palatuntunang magsisilbing daan upang maliwanagan sa mga katanungang nananatiling walang kasagutan. Channel of Blessing. Buhay na walang direksyon, bibigyang tugon ng salita ng Diyos. Channel of Blessing. Mga karanasang hango sa ibang tao na magbibigay aral at inspirasyon. Channel of Blessing. Channel of Blessing. Channel of Blessing. Ang tulay ng biyaya tulad ng ulan, araw, ista, mga puno at mga halaman na biyaya ng Diyos sa ating lahat. Channel of Blessing. Ikaw, ako, tayong lahat ay Channel of Blessing para sa isa't isa, sa kapwa-tao, sa buong mundo. Channel of Blessing. Be a Channel of Blessing today. At ngayon, Channel of Blessing. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin sa buong mundo. Welcome sa palatuntunang Channel of Blessing. Ako po si Bernadette Alob na makakasama ninyo sa loob ng isang oras. Makakasama din po natin muli sa gabing ito na dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng sariling palatuntunan. Magandang gabi po, Ma'am Kathy. Magandang gabi rin sa'yo, Bernadette, at sa lahat ng mga masugid mong taga-subaybay. Meron po ba kayong gustong batiin, Ma'am Kathy? Siyempre, yung mga kaibigan natin na laging nanonood sa ating YouTube accounts, no, at sa ating FB page. Siyempre, kaya Levy Mercado ng Quezon City Local Government at mula pa rin sa Department of Agrarian Reform na walang sawa na sumusuporta rin sa atin ang grupo pa rin ng National Confederation of Irrigators Association, lalo na kay Cassie Verboto. At syempre sa lahat ng mga kaibigan mo rin, Bernadette, na talagang nagbibigay bahagi, si Esther Ignacio, na siyang naging tulay kung bakit tayo nagkatagpo, diba, si Sir Virgie. At syempre sa lahat ng mga kababayan natin sa iba't ibang dako pa rin ng mundo, yan, at sana po nasa mabuti po kayong kalagayan, anuman po ang inyong ginagawa, halina po kayo, samahan niyo po kami kay Bernadette Alu. Opo. Maraming po salamat, ma'am, at may babatiin rin po ako sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin, lalo na po sa aking mga ka-churchmate, ma'am. Iba po ay nakikinig po sila at nanonood. Wow. Sa mga estudyante ko sa Precepts.
At ang ilan po sa kanila ay mga subscriber na natin. Wow! Hello! Binabangan po nila. So, binabati salamat din po natin ang mga nanonood po mula sa Masbate at Iloilo City, yung mga kamag-anak namin po. Opo. So, maayong gabi sa inyo tanan. Welcome! So, Panggi. Ako alam pa lang po, Ma'am Hilonggo, maayong gabi sa Cebuano. Sa Bicol naman, Diyos Maray na Panggi. Okay, maayong gabi sa inyong tanan. Okay. Maraming pong salamat, Ma'am, sa inyong pagsama sa atin dito. At meron lang po ako munang itatanong sa inyo bago natin talakayin itong ating pag-uusapan ngayon. Ma'am, kailan po kayo huling nakaranas ng matinding o nakaramdam ng matinding takot na halos nanginginig ka na at hindi na makatulog? Nakaranas na po ba kayo na o nakaramdam ng matinding takot? Kapag nasa sitwasyon na katulad ng may sakit ang anak o na disgrasya, yun. Tapos gulo. Yun ang ayaw na ayaw ko sa lahat. Yung may magulo. Okay. Kaya ano, peace-loving person kasi ako. So ayoko ng magulo, ayoko ng maingay, ayoko nung may nag-aaway. Ayoko yun kasi medyo ang dibdib ko, ano, kakaba-kaba. Oh, pero may mga sitwasyon na pag or scenario, nagiging matapang ka na rin. Kasi pag siyempre buhay mo na yung nakataya at buhay ng mga mahal mo sa buhay, hinaharap mo na siya pag kailangan. Diba? Okay, so Ma'am, hindi po talaga madali ituro ang lesson ito. So dahil lahat naman tayo ay, lalo na po ngayon, sa panahon na po natin ngayon, ay dinadalaw ng takot. Correct. Ngayon, tatlong bagay lang po ang naisong ibahagi sa gabing ito. Una po yung meaning o yung kahulugan ng takot. Ano nga ba yung takot? Tapos yung dahilan. Bakit tayo natatakot? Yung pangatlo, bakit ba, Virgil, sinasabi mo simpleng steps? Bakit para sa'yo napakasimple lang? So, yung pangatlong punto po natin at titignan mamaya, yung simpleng paraan paano maalis ang takot. Okay. How to overcome fear? Step, simple step. Okay, so una po, kung titingnan natin, ano ba ang ibig sabihin ng fear? The meaning of fear. So yung fear po, ito ay isang pakiramdam o emosyon. Ang emosyon ay mahalaga sa atin para tayo ay makaiwas sa danger or anumang panganib. Mayroon tinatawag po na unpleasant emotion. Ito yung emosyon na bunga ng iyong paniniwala sa isang bagay na nakakatakot. Okay? Ngayon ang tanong, saan galing, Virgie, ang takot? Ito ba, sabi ng iba, galing sa tao. Ang sabi naman ng iba ay galing sa Diyos. So, tignan po natin yung verse sa 2 Timothy 1:7. Ano ba yung sinasabi doon sa 2 Timothy 1:7? Na hindi tayo binigyan ng Diyos. Yan, for God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So, hindi tayo binigyan ng Diyos ng spirit ng kaduwagan, kundi binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan, pag-ibig, at kahusayan, sound mind. So, ibig sabihin, yung fear po, hindi galing sa Diyos. Yung takot, hindi galing sa Diyos. So, saan ito galing, Virgie? So, ito po yung ating titingnan ngayon, yung causes, yung mga dahilan. Ayan. So, yung dalawang titingnan natin, yung tinatawag na learned attitude and secret sin. Ano ba, Virgie, yung learned attitude? Ito yung mga
nung maliit tayo, na natutunan natin or nailagay sa ating isipan nung tayo mga bata pa. Sasabihin ng ating magulang kung yung magulang natin ayaw tayo palabasin sa bahay, lalo na yung mga bata. Sasabihin nila, huwag kang lumabas, nandyan ang pulis, huhulihin ka. O kaya sabihin ng ating mga magulang, huwag kang lumabas, may mumu dyan. May kapre dyan, lalo po sa probinsya, ay talagang nung maliit ako, tinatakot ako ng papa ko na huwag ka lumabas kasi meron dyan kapre. Yung malaking mama na nagsisigarilyo ng kapre, tawag nila doon. So natanim po yun sa ating isipan, kaya yung bata, maliit pa lang, meron ng takot. O kaya, huwag ka lumapit sa kusina, huwag mo hawakan yung posporo or kandila, wala na pong problema doon. Gusto natin sila iiwas. Pero, hindi natin napapansin na tinataniman na natin sila ng takot sa ganong edad. Kaya, pag nakakita sila ng apoy, ang sa isip agad nila, mamamatay sila, masusunog sila. Kaya ngayon, pagka nakapakinig po tayo ng wang, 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 wang. So kahit tayo na mga matatanda na, nasa bahay lang tayo. Hindi natin alam kung saan yung sunog. Malapit ba o malayo? Kahit nandun tayo sa loob ng bahay, dahil nakarinig tayo ng wang, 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 iniisip natin, nako, masusunog na tayo. Bakit ganun agad ang pumapasok sa isip natin? Dahil nung bata pa lang tayo, na itanim na sa atin na yung apoy, nakakasunog, nakakamatay. Okay. Kagaya rin po, lang halimbawa, yung mga estudyante natin, ayaw mag-aral. So, sumasakit na lalamunan ni ma'am, ni nanay. Ang sasabihin ni nanay, isusumbong kita kay teacher. Ngayon, yung bata ngayon, nagkakaroon ng takot kay teacher. Pag nakita si teacher, ginagawang panakot si teacher. Ito po yung sinasabi natin na learned attitude. So, bata ka pa lang, natataniman na tayo ng takot. Ngayon, Virgie, ano ba yung sinasabi mong secret sin? Ito po yung medyo mabigat, lalo na po sa panahon natin. Medyo titignan po natin ngayon ang ating mga kabataan. Okay, pag sinabi mo sa isang bata, nakita mo yan, parental guidance. Huwag mong panoorin yan. Huwag mong i-click yan. Lalo po ngayon, yung mga kabataan natin, may sari-sariling gadget para makapanood sila. Or ngayon, kung yung bata, walang kasama, wala si nanay, walang adult, so titignan niya, ano kaya sinasabi ni nanay? Bakit hindi pwede panoorin to ng bata? So yung bata, dahil sa curiosity niya, i-click, panunuorin. So yung dapat, yung hindi niya dapat makita, hindi niya dapat na matutunan, dahil na-click niya, napanood niya, natutunan niya ang hindi dapat. Nakapanood ng mga pornography. So ngayon po yung ating mga kabataan, nabubuhay sa takot. Virgie, bakit sinasabi mo nabubuhay sa takot? Una, doon lang po sa sinabi ng magulang, anak, huwag mo yan i-click, huwag mo yan panoorin. So dahil nasuway nila si nanay, sa loob lang nila, meron po kasi tayong budhi, ma'am, na ito yung nanunumbat sa atin. So tuwing makikita niya si nanay, tuwing makikita niya yung TV, makikita niya yung gadget niya, maalala niya yon, may napanood ako dyan na hindi ko dapat panoorin. So yung takot na yon, yun pong nakatanim sa kanya. At every time na makikita niya yung mga bagay na yan, nag-ano po yan ng takot. Paano pag nahuli ako ng nanay? Paano pag malaman ni nanay nanonood ako ng hindi maganda? Lalo na rin po itong ating mga teenager. Pag sinasabi ng magulang, anak, bata ka pa, hindi pa pwedeng mag-boyfriend, may girlfriend. Pero napapansin natin ngayon, yung anak, nakipag-live-in na. Patago, palihim,
At doon sa isipan at puso nila, paano pag nahuli ako ni nanay? Paano pag nabuntis? Ano sasabihin ko kay nanay? So ang gagawin ngayon ng mga kabataan natin, kukuha na lang ang tali ng baril o tatalon sa building kasi natatakot baka mahuli ni nanay o ni tatay. So dito po nanggagaling yung mga takot. Okay? So ano ba, Virgie, yung bunga? Yung epekto pagka ang tao ay nagkaroon ng takot. Okay? So, basa, ano ko lang po sa inyo to ng mabilis. Ano yung mga epekto? Una, pag tayo ay natatakot, halimbawa ngayon, hindi tayo pwede lumabas. Pagka lumabas ka, baka mahawa ka ni virus. Nasa loob ka lang ng bahay pero naka-face mask ka. So, dahil wala kang nahihingang sariwang hangin at nandun pa yung takot sa isip, sa puso mo, eh magkakaroon po pala talaga ng sakit sa ulo dahil sa takot. Hanggang hindi ka po makatulog. So kung masakit ang ulo, hindi tayo makatulog, ay dadapo po tayo dun sa mahihina yung ating immune system. So mauwi yan, nai-stress na. Pagka natindi yung takot, ano, saan uwi yan? High blood pressure, hypertension. So pagka sunod-sunod na po yan, ano na mangyayari? Masisira po yung ating heart, ang ating lungs. Pati po digestive system natin, masisira po yan. Ito ma'am ang pinakamabigat, yung mental disorder. Okay? Yung mental disorder. At mamaya po sa ating talakayan, isishare ko po yan na talagang dahil dun sa bully-bully na uwi sa depression, psychiatrist na po siya, nag-undergo na po siya, pero salamat tayo sa Diyos dahil ngayon ay naka-recover na siya. Virgie, ano ba ang remedy? Okay, ngayon titingnan po natin yung physical tsaka spiritual. Yung physical, pagka tayo may sakit, halimbawa masakit ang lalamunan ko, o kaya kailangan ko ng vitamins kasi mahina na talaga resistensya ko. So kung tayo may sakit, hahanap tayo ng doktor na espesyalista doon sa sakit. Kagaya po, may hina ang baga ko, bigla akong nagkaroon ng matinding ubo. So pupunta ako sa doktor ko para pa-check ko yung aking lungs. Hindi po kung saan-saan lang, kundi doon sa espesyalista na kaya niya akong tulungan. Ngayon, pagka pumunta tayo sa doktor, pa-check up tayo, ano natin kay doktor, ganito pong nangyari, ganito ang nangyari. So, bibigyan tayo ng doktor ng reseta. Kagaya din po, halimbawa, binigyan kayo ng doktor, ito, reseta. Sabi ng doktor, bilhin mo yan, inumin mo, at gagaling ka. So, ngayon, kung itong gamot na to, kahit napakamahal ng gamot na to, kahit napakabisa ng gamot na to, kung ang gamot na ito ay nanatili lang doon sa butika, hindi po siya makakaapekto sa sakit mo. Walang magagawa yan sa sakit mo. Maliban kung itong reseta ng doktor, bibilhin mo sa butika at iinumin mo, alaba po nito. Dahil po yung gamot na yon, na inom ko, in-intake ko, take action ako, pag ilang oras lang, magkakaroon na po siya ng epekto. So sa physical po yon na remedy, yon ang ginagawa natin remedyo. Ang fear po, yung takot, hindi po to physical. Kaya nga pinaliwanag natin po kanina, ito po ay emotional. Ito ay pakiramdam, emosyon. Ibig ko sabihin, ito ay spiritual. Emotion. So, Virgie, ano ang gagawin ko? Sabi mo, simple steps para maalis yung fear. Okay. Una po, anong gagawin natin? Maghanap kayo ng godly counselor. Yung makadiyos na counselor,
Kristiyano na malapit sa Diyos o kaya napagkakatiwalaan mo na pastor na pwede mong lapitan o asawa ng pastor na makakatulong sa iyo. Sabihin mo sa kanya yung problema, i-confess mo kung anong kailangan i-confessal, ayusin mo yung sarili. Pag sinabi niya ganito yung dapat mong gawin, ano man yung advice niya, gawin natin. Doon lang po tayo makakakuha ng totoong kagamutan ng fear. Ang fear po ay hindi nakukuha sa anumang gamot kasi po ito ay emosyon. Ito ay pakiramdam dahil doon sa mga takot. Ngayon, Ma'am Kathy, mayroon akong testimony na nagpaalam po ako sa kanya kung pwede ko sabihin ang nangyari sa kanya, pero hindi na tatago natin siya sa pangalan. Okay po? So, sabi nga ng verse natin na if you know the truth, kung alam mo yung truth, and the truth shall set you free. Meron na po siyang, nung bago mag-lockdown tayo, mga 2 months bago mag-lockdown na mismo, tumawag siya, sabi niya, Virgie, Ate Virgie, gusto ko nang mawala. Gusto ko nang mamatay. Sabi ko, bakit mo sinasabi na gusto mo nang mamatay? Sabi niya, nahihirapan na ako. Nagkakaroon po siya ng hallucination, ma'am. Tapos kung ano na yung nakikita niya, ano na yung naririnig niya. Tapos, nag-undergo na po siya ng psychiatrist, yung sa gamutan. Marami siyang ininom na gamot. So, nung nalaman ko na yun ang sinabi niya, so sabi ko, okay lang ba na mag-Bible study tayo online? So nag-Bible study po kami online, pumayag siya. Tinatawagan ko siya every Saturday, pa-Bible study, dahil hindi siya nakakapasok ng work dahil dun sa kalagayan niya. After mga ilang months na pag-Bible study namin, so sabi ko, Panginoon, tulungan mo ako na matrace ano ba ang dahilan ng ganito niyang problema. Siyempre, ma'am, wala naman po tayong alam sa mga medical Yes. Alam lang natin. So, ngayon ang sinabi niya sa akin, sabi niya, Ate Virgie, nung maliit ako, 9 years old pa lang ako, binubuli na ako ng mga kaklase ko. Lagi nila ako sinasabihan na pangit. Dahil po medyo mahaba yung kanyang mukha, tapos medyo kayumanggi po yung kulay niya. So, mga kaklase niya o mga kalaro niya, sinasabihan siya, pangit. Ngayon, nakatanim po sa isip niya yon. Siya raw ay pangit. So, hindi na po siya nakikipaghalubilo sa kanyang mga kalaro, mga klase. Basta tapos eskwela, uwi na lang. So, hanggang naging teenager po siya, ma'am, dala-dala niya yon na pangit siya, yun na ang pagkapaniwala niya sa kanyang sarili. So, kinikwento niya sa akin, ito pa po yung mabigat dahil mismo po yung kanyang nanay. Yun pala din ang lumalabas ngayon kahit 41 years old na po siya ngayon, ma'am. So sinasabi sa kanya na pangit siya at dahil nga nag-undergo po siya ng psychiatrist, ma'am, sinasabihin po siya ng kanyang nanay na baliw. Naluloka. Kaya sinasabi ng nanay niya sa mga pamangkin niya, huwag kaya lumapit yan sa tita mo, naluloka na yan. So nakatanim po yun sa kanya, ma'am. Kaya nung nalaman ko yun, pinakita ko po sa kanya, sabi ko, basahin mo yung Psalms 139 verse 14. And sabi po doon na, we are fearfully and wonderfully created ng Diyos. Yes. Sabi ko, walang ginawa ang Diyos na pangit. Kasi ginawa tayo ng Diyos na meron tayong soul and spirit. Mataas ang ating value sa Diyos. Maaaring sa ibang tao, tingin nila pangit tayo. Tapos, ito yung sinasabi ko pong simple steps. Ano yung ginawa mo, Virgie? Sabi ko sa kanya, sabihin mo sa sarili mo, ikaw ay ginawa ng Diyos, ikaw ay maganda, tawa po siya ng tawa, ma'am. Oo. Ba't talaga siya ng tawa?
Tapos sabi ko, tapos sabi mo sa sarili mo, hindi ka baliw. O sige, sabi ko, parang ganyan, nag-online kami. Sabi ko, okay, repeat after me. Sabi ko, repeat after me. Sabi mo sa sarili mo. Sabi ko, ako ay ginawa ng Diyos, ni-repeat niya. Ako ay gawa ng Diyos, ako ay maganda, hindi ako baliw. So, ano niya po sabi ko, every day, umarap ka sa salamin, doon sa kwarto mo, sabihin mo yan. Sabihin mo yung tatlo na yan, paulit-ulit, kailangan naririnig ng tinga mo. Tapos magbasa ka ng mga verses, ibibigyan kita ng mga verses, basahin mo every day, every day. So yun ang lagi sinasabi niya every day. Last 3 weeks pa, ito lang. Tumawag siya. Sabi niya, Ate Virgie, good news. Sabi ko, ano ang good news? Sabi niya, dinawasan na po yung dosage ng gamot ko at nakakatulog na po ako ng maayos. Hindi na po ako natatakot. At nag-download po ako ng daily bread na ano sa nako salamat sa internet. Oh. At sabi niya hindi na po ako may sinasabi po siya ma'am na sabaw every Monday kasi parang pumapasok siya sa work pero wala siya sa katinuan. Okay. Na lagi siya napapagalitan doon sa office nila kasi parang lutang. Sabi niya, kumbaga nasasabon siya. Opo. Tapos ang tawag niya po doon, sabaw. Sabi niya, okay. Ati Virgie, nasasabaw ako. Parang ano yung ulo ko. Tapos lagi yung sinasabi ko sa kanya, oho. So, talagang napakabait ng Diyos, napakabuti ng Diyos, na sa simple lang pala, ito po yung sinasabi natin kanina, ma'am, na pag natuto lang tayong sumunod, yung bang, ano yung steps, Virgie? Ma'am, katakot-takot na nagamot ang ininom niya. Wala nung teenager siya, college pa lang po siya, ma'am, nagsisimula na siya uminom ng gamot, ma'am. So ngayong 41 years old na siya at kailan lang? Ngayon lang siya nakakatulog ng maayos at ano. Kayo ay nakikinig sa Channel of Blessing. Kasi nga yung spiritual, yung parang yung emotion niya, kumbaga parang in pain yung kanyang puso dahil panay masasakit na salita ang naririnig niya. At ang pinakamasakit doon galing mismo sa nanay niya. Oo. Yun ang lalong nagpapaano sa kanya. Siguro matatanggap niya yung manggaling sa ibang tao, pero yung sarili niyang ina na nagluwal sa kanya, parang hindi believe, hindi niya maramdaman yung pagmamahal kasi, 'di ba? Kung ang nangyayari ay parang negatibo agad yung sinasabi sa kanya. So syempre, nakatatak na 'yon sa puso niya, tumitimo sa puso niya 'yon eh. At yung sakit na 'yon, nadadagdagan araw-araw, parang bumabaon, lumalalim yung sakit. Kaya internally, subconsciously, para bang nai-inject na sa kanya at tingin niya lahat sa paligid, talagang negatibo. Okay. And it's good thing na ang ginawa mo, Sister Virgie, ay talagang ibahagi sa kanya yung salita ng Diyos at pinakita mo sa kanya na walang pangit na nilikha ang Diyos. Opo. Katulad ng talino, may kanya-kanyang kagandahan at kanya-kanyang galing ang tao. Katulad din sa kagandahan, hindi man physical sa iba. Sabi nga, beauty is in the eyes of the beholder, di ba? So, hindi ibig sabihin na sa paningin ng iba, hindi ka maganda, pero sa paningin din ng iba, maganda ka. Kasi iba-iba ang pagtingin ng tao. May mga taong tumitingin physically, pero may mga taong tumitingin din intellectually, inner, tinitingnan ka sa mata, yung aura mo doon ka tinitingnan. Yun kasi yung ano. So hindi katulad ng sinabi mo, Sister Virgie, malaki yung kanina yung unang bahagi ng binanggit mo, yung tungkol sa apoy. It reminds me lang on science base na kumbaga parang yung apoy,
kung ang mga ninuno natin noon, dahil napaso sila, ay natakot sila na gamitin yung apoy na yon para makapagluto, para magkaroon ng kuryente, hindi sana hindi tayo develop ngayon. Hindi sana wala tayong nagamit na panggatong, wala sana tayo, hindi sana maliwanag ang paligid natin ngayon. So, ang pagkakamali lang nun, tinatakot lang, yung ibang mga magulang na tinatakot lang pero hindi pinapaliwanag kung bakit siya pinagbabawalan. Yun yung pinaka-importante. Kinakailangan dun sa parehas na ako, magulang ako, we have to explain bakit natin siya pinagbabawalan. Katulad nung sinasabi mo kanina na ano, secret scene, 'di ba? Doon sa secret scene, bakit mo pinagbabawalan? Huwag mo siyang i-click. Eh, alam mo yung may natural kasing karakteristik ng tao na mausisa, alam mo yung curious sa mga maraming bagay. Natural 'yon. Kasi pagka ang ginawa mo ay pinagbawalan mo lang siya, pero hindi mo pinaliwanag kung bakit, di siyempre magiging curious siya. Pero kung ipinaliwanag mo sa kanya at nagkaroon ka ng parang example lang, maiintindihan niya na, hindi ko nga siya, ano. Kumbaga parang, hindi panahon, hindi pa yun ang tamang panahon o yugto ng buhay niya na, na makita niya yung mga ganung bagay. Diba, Sister Bernadette? Opo. Kaya, tayo bilang mga adult, malaki po yung ating nagagapanan. Yes. Malaki, ma'am. Kasi, kung tayo mismo, nabubuhay sa takot, ma'am. Yeah, agree. Paano tayo maging blessing sa ating kabataan? Totoo. Marami po ngayon na mga magulang, mga adult, busy na po, ma'am. Saan busy? Kasi, Virgie, wala na tayong makain. Busy po. Pero napapabayaan po yung mga bata o anak, diyan ka ha, may gadget ka naman, anak. Manood ka dyan. Sila po ang ating napababayaan sa panahon ngayon. Busy tayo sa maraming bagay, pero itong ating mga kabataan na hindi na natin alam kung anong takot na ang nasa isip ko nila, na to-torture na sila. Yes. Dahil doon sa mga pinanonood, nandoon ang horror, nandoon yung mga pornography, yes, nandoon yung mga sexual. Oo. Na laban po sa budhi, ma'am. Mm-mm. Laban ito sa budhi. So doon po sila nahihirapan ngayon. Mm-hmm. Ngayon tayo, bilang paalala po sa atin na mga adult, mm-hmm, igyan po natin ng time itong ating mga kabataan. Opo. Agree. Kahit na busy tayo, busy. Maraming nakakatakot sa labas o ano. Yung loob ng bahay po, tingnan po natin. Agree. See, marami pong kabataan na ngayon, ma'am, na meron nga lang tumalon sa building, sa 12th floor. Kasi hindi na po nakakayanan yung dinadala po nila na fear. Mm-mm. So, pakiramdam itong nila, Sister Virgie, nag-iisa lang sila. Opo. Oo. And that reminds me, Sister Virgie, just yesterday or the other day, yung apo ko kasi, di iyak nang iyak. Usually kasi pag nandito siya sa bahay, pumasyal yan dito, kung ano-anong kinukutingting niya. Di syempre yung ina nagagalit kasi nagugulo niya yung buong bahay. Uh-huh. Pero hindi ko alam na kaya pala siya iyak na iyak kasi gusto niyang humarap dito kung ano yung ginagawa ko. Tapos maya-maya umiyak na naman uli siya. So iniisip ko baka kailangan niya ng dede o inom. Tapos po, tinuturo niya yung dun sa may higaan. Nilagay ko siya dun sa may higaan. Kasama niya yung nanonood siya dun sa tablet nung mga pambata. Kasi merong YouTube for Kids. For Kids ang ginagamit ko sa kanya para wala siyang ma-access na ano, na ibang video.
Yan ah, lesson yan sa inyong mga magulang. Ang i-download nyo po, YouTube for Kids, pag ibibigay nyo po sa bata yung mga tablet ninyo. Huwag po yung kung ano, yung basta YouTube lang po. Meron po talagang nakalaan ng YouTube para po sa mga bata po, para educational. Ngayon, akala ko, although while nung nilagay ko na siya doon sa higaan, akala ko gusto lang niya na pumuesto doon at manood lang. Alam mo yun? Hindi ko alam. Nung umalis ako, bumalik ako dito sa harap ng computer, umiiyak uli siya. Tapos tinuro niya, tinap niya yung higaan, yung unan. Para sinasabi niya sa akin na, mahiga ka, samahan mo ako. So kahit na marami akong ginagawa, naobliga ako. Kasi nga, sabi kong ganun, alam ko na kailangan niya ng kasama. Tapos nagyakap lang siya, niyakap niya ako, hinalik-halikan. Yun lang pala yung gusto niya na habang nanonood siya, may kasama siya. Mm-hmm. You see the effect to our young children, no? Yung kahalagahan ng paglalaan ng oras sa mga anak natin. Ako, ito yung isang bagay na may pagkukulang ako, Virgie, sa mga anak ko. Kasi dahil solo parent ako, I don't have time so much para magabayan sila in details. Dahil kailangan kong pumasok sa trabaho. Kasi, tapos wala silang kakainin eh. Wala akong ibang katuwang. Talagang ako lang yung bumubuhay sa mga asawalo kong anak. So, nung mga panahon na maliliit sila, parang sila-sila lang magkakapatid, yung nag-aagapayanan. Tapos, every time pa na dumarating ako sa bahay at marumi yung bahay, nagagalit pa ako sa kanila. And then one day, itong anak kong, yung panganay kong babae, she is Ara, at a very young age, there was one instance na naubos na pala yung pagkain nila nung panahon na yon. Mga ano pa sila siguro, kung di ako nagkakamali, 5 years old, 7 years old. Hindi ko alam tong anak ko na naubusan na sila ng pagkain. Tapos may kapitbahay na nagsabing, tara, pila tayo dun sa barangay kasi may nagbibigay ng pagkain. Pumila! Eh, ang iniiwan ko lang noon ay cellphone sa bahay. Ako ay nasa trabaho noong mga panahon na yon. Di, syempre, kasi nag-monitor ako every hour, tumatawag ako, kinukumusta ko sila habang wala ako sa bahay. Eh, nalaman ko, ilang oras na, wala pa yung anak kong isa. Kasi raw, wala nang pagkain yung mga kapatid. Eh di, syempre, nagagalit na ako sa kabilang linya. Sabi ko, nasaan ba siya? Napauwi ako nang wala sa oras. Dahil, kumbaga, mamaya, nawala na siya. Tapos, pag-uwi niya, umiyak siya ng umiyak kasi walang ibinigay na pagkain sa kanya dahil wala raw siyang kasamang matanda. Ang binigay sa kanya candy na hindi naman daw niya kailangan. Na alam mo, since then, hindi ako basta nagagalit sa mga anak ko ng basta-basta. Doon ko na-realize na at a very young age ng mga anak ko, parang natutunan na nila kung paano makasurvive. Diba? Alam mo, pero ano, pinagalitan ko pa siya. Pero later on, na-realize ko na mali yung ginawa ko. Kaya lagi ako, very vocal ako ngayon sa mga anak ko on what I feel at kung ano yung mga pagkukulang. Kasi yun ang pinaka-importante, communication, Sister Virgie. Nakita ko sa mga anak ko na kailangan communication para hindi sila matuto magtago. Kasi the more na hinihigpitan mo sila, pwede ang paghihigpit on certain levels. Pero para hindi sila magtago at maglihim at magkuntsabahan. Kasi mayroong tendency kasi magkakapatid at a very young age, magkuntsabahan. Para walang mapapagalitan, walang mapapalo, di ba? So, magsusubong kay nanay. Magsusubong. Pero pag matindi na yung problema, di ba? Syempre, lalabas at lalabas. And one thing, and another thing na na-survive ko ang lahat ng yan, bukod dun sa communication, is that talagang dasal sa Diyos.
yung paghiling sa Diyos na tulungan ka na malagpasan mo yung stage na yon, at yung mga anak ko ay kumbaga eh bantayan, gabayan, bigyan ng matalinong pag-iisip at kabutihan ng puso. And true enough, kasi kahit paano merong matitigas na ulo ng mga bata, ng mga anak ko, pero pagka kinakausap mo sila, they later on understand why binabawalan mo sila. Tapos minsan meron sila mga tantrums, or minsan meron silang tinatawag nating katigasan ng ulo, pero later on nakikita nila yung effect dahil nakikita nila sa kapwa nila bata. And nakikita, nare-realize din nila na kumbaga parang nakikita nila na nagpapakahirap ako, hindi para sa sarili ko, kundi para sa kanila. Mm-hmm. Communication is very important at dasal. Kinakailangan talaga yung ipakilala mo sa mga anak mo yung tinatawag nating yung lahat ng ginagawa mo sa araw-araw sa kanya nakaalay. Iyon yung pinaka nakita kong the best. Okay. Na kung bakit siguro na survive ko yung critical moment ng buhay ko. Can you imagine 8 children, para kaming tren pagka pumapasok ako sa trabaho. Kasama sila. That's good. Mahirap. There was one time talaga na ako during the process na nag-aala nandiyan ang mga anak ko, nabubuli ako ng mismong kasamahan ko. Inaaway ako dahil kasama ko raw mga anak ko. Oo, at minsan yung mga anak ko, syempre minsan sinusungitan ng iba. Alam mo yon, kasi syempre kasama ko sa trabaho eh. Okay. Pero mabait ang Diyos, gumagamit siya ng ibang tao para maintindihan. At katulad ng ginawa mo sa Sir Virgie, dun sa hindi natin binanggit na pangalan, naging tulay ka sa kanya ng isang biyaya kung bakit unti-unti nakarecover siya. Okay. Alam mo yun, malaking bagay yung ginawa mo. Pinaramdam mo sa kanya na mahalaga siya bilang isang nilalang ng Diyos. Yun yung pinaka-importante. Virgie. Kasi kailangan po maunawaan na, maano natin na bawat tao may yung value po, ma'am eh. Yeah. Pag nakita po nila yon, mabilis po silang maabot. Pero kung makita natin, kamuhian natin sila, halimbawa sabihin natin nagkamali sila o nagkaroon na sila ng takot, eh mas lalo po silang lalayo. Pero kung iisipin natin, mahalaga yung soul nila, mahalaga sila, kahit anuman itsura, anuman yung kasalanan na nagawa nila, abutin natin, yes, tulungan, at ano yung pwedeng gawin. Yun yung sinasabi natin na be a channel of blessing para sa kanila. Ngayon, meron po isang awit na nais kong iwanan sa ating mga tagapakinig, ma'am, yung How Can I Fear? Sulat po ito ni Ron Hamilton. Awitin ko lang po yung first stanza at saka yung chorus. Okay, when shadows fall and the night covers all, so may mga bagay na hindi natin makita o maunawaan, pero kung si Jesus ay nasa atin, kung si Jesus ay malapit sa atin, hindi lang nasa puso, kundi lagi siyang kasama natin. Nasa sistema. Saan tayo, ano yung katatakutan natin pagkasama natin yung ating Creator? Shadows fall and the night covers all. There are things that my eyes cannot see. I'll never fear, for the Savior is near. My Lord abides with me. How can I fear? Jesus is near. He ever watches over me. Where is all sin? He
gives me peace. How can I fear thee, Jesus? How can I fear thee, Jesus? O, di po ba, ma'am? Paano tayo matatakot, di ba? Paano matatakot kung ang nandiyan ang Diyos? Ayun. Nandiyan si Jesus. That's true. So, I agree. Okay. Siyang ating kalakasan. Oh, po. So, maraming pong salamat sa... ma'am, meron pa po ba kayong sasabihin, ma'am? Yeah. So far, natuwa ako dahil... parang it applies not only to your friend na natulungan mo, but it applies to all. Yung iyong ibinahagi ngayon, Bernadette, isa ako dun sa ni-remind ng iyong aral ngayon, ng iyong ibinahagi, no? Kaya yun, tuloy-tuloy lang na kinakailangan talaga maging channel of blessing tayo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Maraming pong salamat, Ma'am Kathy, at nagpapasalamat din po tayo sa lahat ng ating mga tagapakinig at patuloy na sumusubaybay. Naway may natutunan po kayo sa aming mga talakayan, at please subscribe, like and share sa ating YouTube account ng BDT Production at Bernadette Alob. Sa muli ay nagpapasalamat po kasi kami sa inyo at be a channel of blessing today. God bless you po. Bye-bye. Bye. Inyong napakinggan si Bernadette Alob. Naway kinapulutan ninyo ng aral at inspirasyon ang mga ibinahaging kaalaman sa inyo. Channel of Blessing. Channel of Blessing. Channel of Blessing. Ang gagabay sa inyong buhay at kinabukasan. Be a channel of blessing today. Ang Channel of Blessing ay mapapakinggan sa Pinoy Stream Versatile Radio. Mapapanood din ang sariling komposisyon at awitin ni Bernadette Alob sa kanyang YouTube account. Mga himig at awiting tatagos sa inyong mga puso at kaluluwa. Be a channel of blessing today. Hanggang sa muli.